So hello everyone, it's me again Lay and welcome back to my channel. So for today's video is gagawin ko po ng review itong frozen collagen kasi madaming nagtatanong sa akin guys kung bakit ba naging fair yung skin ko, kung bakit ba pumuti ako. So disclaimer lang dito guys, yung sasabihin ko lang dito is yung mga umeffect sa akin, yung naging result sa akin guys. So gagawin ko siya ng review. So if you want to know what's the effect of this product, just keep on watching. So ano nga ba yung role ng collagen sa ating katawan? So bata pa lang tayo is mataas na talaga yung collagen sa ating katawan guys. So habang tumatanda tayo, parang nababawasan yung collagen sa ating katawan. So na-prevent lang ito sa pag-take natin ng mga gluta, ng mga pampabata guys. So mas maganda talaga na mag-take ka ng collagen habang bata ka pa. Ang effect talaga ng collagen dito sa akin is hindi yung pinkish ka na puti, hindi yung yellowish ka na puti. So kailangan ko pa mag-makeup guys, kailangan ko pa mag-blush on kasi yung nakita niyo yung dating vlog ko, yung nag-makeup ako before kumita ng bukid, is ganun talaga yung skin ko guys. Like fail talaga yung skin ko kasi ito yung effect niya. So na-discover ko to siya nung nasa Kabakan ako kasi maraming yung tubig sa Kabakan kasi guys ang pinakapangit doon. So yun talaga yung unang problema ko nung nag-transfer ako doon para mag-aral. So nag-board ako doon para mag-aral guys. Like yun talaga yung problema ko, yung tubig nila kasi parang 2 days pa lang ako doon, nag-breakout na ako, tapos pupuyat pa ako guys kasi mag-aaral yung ganun. So yun talaga naging effect sa akin. So dahil maraming butik doon sa Kabakan guys is na-discover ko to siya. Then nagtingin din, I do my research din guys kasi nagre-research talaga ako when it comes sa mga ganito guys kasi hindi ako padalos-dalos na bumibili. So ang frozen collagen guys is ito yung yung ingredients niya. So mag-i-insert na lang ako dito. Then nandito yung expiry date niya. So dati guys, yung packaging nito is parang sky blue. So ginagamit ko na siya ng so nagamit ko na siya ng 6 months guys. Like naubos na yung isa. So, ganito yung itsura niya. So, ipapakita ko sa inyo. So, ganito yung itsura ng collagen. So, bubuksan nyo ganyan. Yung white. Yung itsura niya guys. Like, meron siyang 60 capsules. Then, yung iba, tinitake siya 2 in the morning, 2 in the night. So, ako, ang pag-take ko nito guys is 1 in the morning and 1 in the night. Then pagkagising ko guys, so magmumug lang ako, then tinitake ko to siya. Ganun ko siya tinitake. Yung iba kasi is pagkatapos nila kumain. So para sa akin guys is hindi pa ako kumakain, nagtitake na ako nito guys. So before ako matulog, magtitake din ako nito. So meron siyang 60 capsules. Then i-insert ko na lang dito yung ingredients niya at saka yung expiration date niya. So product made in Thailand. So ganun. So ang price nito guys is meron ka mabibili ng 250, 350, 450, 500, mga ganun guys. So nabili ko lang to siya ng 275 or ganun sa Shopee guys. So maglilink lang ako down below ng mga legit accounts sa Shopee guys, para kung gusto nyo bumili is doon na lang kayo bibili guys. So mga benefits ng collagen sa ating katawan is nagre-reduce siya ng melasma guys. Yung parang meron kang mapamapa dito, yung ganun, mapamapa yung sa amin. So nagpo-provide siya a new way to promote beautiful skin with a new collagen formula for your naturally
bright rosy white skin. So bata pa lang talaga ako guys, maputi na ako. So na-enhance lang siya nung ginamit ko to siya guys. So nourishes nails and hair. So tumutulong din siya para maging maganda yung tubo ng iyong buhok and ng iyong nails. Okay, so smoothens and hydrates skin. So maganda talaga ito siya guys. Pag habang quarantine pa, like, di ba sa puyat natin guys, parang dry ng skin natin, ng ganun. Kasi nagpupuyat tayo dahil quarantine guys. So nag-help to siya upang ma-hydrate yung skin mo and smoothens. So disclaimer lang guys ha, hindi lang ito yung ginamit ko para promote guys. So mayroong ibang product, pero highly recommended ko talaga ito guys sa lahat ng mga collagen na nagamit ko. So gustong gusto ko talaga ito guys. So yun na, sabi ko na yung effect niya guys, yung effect niya sa akin, yung ano niya din, yung benefits niya, at saka yung price niya guys. So yun lang siguro guys. So kung meron kayong question about this collagen is mag-comment lang kayo down below guys para i-answer ko siya sa next video ko siguro guys. Kasi meron din akong eto, so magsa-separate video na lang siguro ako nito guys, itong laser gluten. So yun lang guys, then see you in my next video. Baby, oh, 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 사랑할래요. Oh, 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 네 눈빛과 네 미소와 그 향기까지도. Baby, oh, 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 기억해줘요. Oh, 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 언제나 우리 함께 있음을. I love you. 무슨 신경 쓴 듯 한숨 듯 관심 없는 말투 할랄 때 외면 내 I hope you like this video guys, and if you do, please like and subscribe to my YouTube channel and click the notification down below so you can stay updated whenever I post a video. And if you like me, also follow me on all my social media accounts na nakalink down below guys. So thank you for watching. I hope you stay safe and stay healthy guys. Drink a lot of water and bye. See you in my next video.